Ang mundo ng cockfight, ang pambansang laro ng pakikipaglaban ng mga manok sa Pilipinas, ay puno ng tradisyon, lahi, at ang walang humpay na paghahangad ng tagumpay. Sa loob ng masiglang kulturang ito, ang ilang mga lahi ay nakamit ang katayuang alamat, ang kanilang mga pangalan ay binubulong ng may paggalang sa mga breeders at mga mahilig. Isa sa mga lahi na ito, na nababalot ng halo ng katotohanan at alamat, ay ang Zamboanga White. Ayon sa alamat, ang pinagmulan ng Zamboanga White ay maaaring trace pabalik sa isang solong lemon-colored game fowl na pag-aari ng kilalang breeder, si Boy Prima Leon. Ang tila ordinaryong manok ito, sa pamamagitan ng isang kapansin-pansing throwback, ay nagbunga ng isang puting supling, isang mahalagang sandali na muling bubuo sa tanawin ng pambansang laro ng manok. Ang mga Crackers na aktibo noong 1980 at 1990 ay malinaw na naaalala ang dominasyon ng Zamboanga White, isang panahon na epektibong naghamon sa matagal ng kataas-taasan ng mga lahi ng Negros. Bago ang tagumpay ni Prima Leon, ang mga puting manok ay karaniwang itinuturing na mga manok sa hapagkainan, madalas na nauugnay sa hindi gaanong agresibong Leghorn breed. Ngunit ang Zamboanga White ay nagwasak sa paniwala na ito. Ang mga patuloy na tagumpay nito sa cockfight ay nagbago ng malaki ang pananaw ng mga Pilipinong Crackers, na pinatunayan ang kakayahan sa pakikipaglaban ng mga manok na may ibang kulay. Ang tagumpay ni Prima Leon ay humantong sa isang pagtaas ng katanyagan, kaya't ang terminong Zamboanga White ay naging halos pangkalahatan, na ipinapataw ng walang pag-aalinlangan sa anumang puting game fowl, anuman ang tunay na lahi nito. Ang tagumpay ng Zamboanga White ay nagmula hindi lamang sa likas na kakayahan nitong makipaglaban kundi pati na rin sa psikolohikal na bentahe. Ang mga kalaban, na hindi sanay na harapin ang isang puting manok, ay madalas na nagpapakita ng kawalan ng katiyakan at pag-aalinlangan, na nagbibigay sa Zamboanga White ng isang mahalagang kalamangan sa mga unang yugto ng laban. Ang hindi inaasahang kalamangan na ito ay nag-udyok ng mas malawak na interes sa pagpaparami ng mga manok na may ibang kulay, na humantong sa pag-usbong ng mga itim, ginto, violet, at iba pang mga hindi pangkaraniwang kulay ng balahibo. Isa pang mahalagang lahi ng Zamboanga, ang Zamboanga Black na binuo ni Manny Dalit, ay lalong nagpatibay sa katanyagan ng rehiyon sa mundo ng cockfight. Parehong ang puting at itim na lahi ng Zamboanga ay nagtamasa ng mga panahon ng walang kapantay na tagumpay, ngunit ang puti, masasabi, ay naghahari ng pinakamataas, pinapanatili ang dominasyon nito ng mas matagal kaysa sa anumang iba pang lahi na may ibang kulay. Sa mga nakaraang taon, ang Zamboanga White at Black ay medyo nawala sa pansin sa cockfight. Gayunpaman, ang kanilang pamana ay nananatiling matatag na nakaukit sa kasaysayan ng pambansang laro ng manok sa Pilipinas. Ang kanilang epekto ay umaabot ng higit pa sa mga tagumpay lamang, kumakatawan sila sa isang pagbabago sa mga pilosopiya ng pagpaparami, na nagbubukas ng mga posibilidad at hinahamon ang matagal ng mga palagay tungkol sa panais-nais na kulay ng balahibo at mga lahi. Ang hinaharap ay hindi pa tiyak, ngunit ang posibilidad na muling paglitaw ng mga alamat na ito ay patuloy na nag-uudyok at nagbibigay ng inspirasyon sa mga breeders at mga mahilig. Ang kwento ng Zamboanga White ay isang patunay sa walang hanggang kagandahan ng cockfight at ang hindi mahuhulaan na kalikasan ng pagpaparami at kompetisyon.